wala siya'y trabaho, wala san siya'y asawa. Nakahukom, manimpalat na lang siya. Di larga sa Manila, sa Maynila, sa Milarda, na may putos ang iyang dala. Sa Maynila, iswatir ang tinoyanan niya. Kay dito ang diwan itong iyan ang sistema. Di sulod sa trabaho na iligaduhan. Upay, Naipot sa drug-puser, nahimusan drug-puser, sa sablo o marijuana. Nadakan si Istong nakitlog na disgrasya. Dito sa bilangguan, sa sulod sa ilang simbahan, mga lawas ipalabay, lawas itatig-patigan. Kasi basti ang nagumahal. Umayagan!